All out ang ipinakitang suporta ng ilang kilalang political names ng Pampanga sa isinagawang mass oath-taking ng mga bagong miyembro ng Partidong Aksyon Demokratiko sa Maynila nitong September 27. 14 na Kapampangan politicians ang kabilang sa mga bagong miyembro ng aksyon. Present sa event si Pampanga 3rd District Board Member Attorney June Canlas. Tangan natin yung prinsipyo. Prinsipyo ng tamang pangungobyerno, prinsipyong pangungobyernong makadiyos, makatao at makabansa. Yun naman ang tangan natin. Naisipan din umanong lumipat ng partido ni Canlas upang mas bigyang daan ang mga proyektong tututok sa sambayanan. Mula noong ako'y galing sa liberal, naging aksyon tayo ngayon. Isa lang nga naman tangan natin prinsipyo, people empowerment. Paano palalakasin ang kakayahan ng mga tao, ng sambayanan. Nanumpa rin sa partido si former 3-term Arayat Councilor Jeff Luris. Dito na rin niya inanunsyo ang kanyang pagtakbo bilang Vice Mayor ng Arayat sa 2022 elections. Gaya ng hangarin ng aksyon, maayos na healthcare system din ang uunahin umano ng dating konsehal. Ngayon under construction na at ginagawa na yung aming pasilidad na 4-story building na libreng ultrasound, x-ray machine, CT scan, MRI at yung dialysis center ko sa Barangay Arenas nakatayo na rin po. Bukod kina Canlas at Luris, kasapi na rin ang Aksyon Demokratiko Party sina Board Member Benny Hocson, Board Member Nelson Calara, Makabebe Vice Mayor Annette Flores Balgan, Makabebe Councilor Maria Claire Teres Balgan, Minalin former Vice Mayor Edgar Yambao, Minalin Vice Mayor Philip Nagit, Candaba Mayor Rene Maglangke, Candaba Vice Mayor Michael Sagum, Councilor Marlon Balagtas, Councilor Ruding Gonzales at former Barangay Captain Vic Balahadya. Ang suporta ng mga politiko mula sa Pampanga ikinatuwa naman ni Action Standard Bearer na si Manila Mayor Isko Moreno. We will try to reach as many as possible as soon as possible. But today, salamat sa Diyos, salamat sa kanila, at saka nakita mo rito, maraming bata. Samantala, kabilang sa mga elected national official ng aksyon ay mula rin sa gitnang Luzon. Vice Chairperson si Concepcion Tarlac Mayor Andy Lacson, habang Vice President for Youth si Olongapo City Councilor Kay Ann Legaspi. Rainiel Pawid, CLTV News.